Magandang araw mga ka-Phibes! Welcome back to our channel. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng aming version ng adobong may patatas. Kung bago kayo sa aming channel, don't forget to click the subscribe button with notification bell para lagi kayong updated sa aming mga uploads. So magpiprepare tayo ngayon ng mga ingredients. Mantika, bawang, patatas, suka, toyo, oyster sauce, asukal, paminta, asin, dahon ng laurel, at syempre, ang chicken. Painitin ang kawali. Pag mainit na, ilagay ang mantika. Pagka mainit na ang mantika, iprito muna ang patatas para hindi siya maglasog-lasog pag nilagay natin siya mamaya. Pag half cook na siya, hanguin ang patatas. Bawasan natin ang mantika. Ilagay ang bawang. Halu-haluin para hindi manikit. Pag golden brown na ang bawang, isunod nating ilagay ang mga mixed part na manok. Haluin para magpantay-pantay ang lasa. Pagkahalo, takpan. Takpan ng 5 minutes. Takpan ito hanggang magmantika. Pag nagmamantika na, haluin ulit ito ng dahan-dahan para magpantay-pantay ang lasa. Ilagay ang suka. Ilagay din ang toyo. Ilagay ang asukal. Isunod natin ang dahon ng laurel. Isunod din natin ang ground pepper. At asin. Isunod din natin ang piniritong patatas. Huwag muna natin itong tatakpan at hayaang kumulo para maluto ang suka for 5 minutes.
Takpan at pakuluan ng 30 hanggang 40 minutes. Ilagay ang oyster sauce para pandagdag na panlasa. Haluin ng marahan para magpantay ang lasa. At pakuluan ulit ng 5 to 10 minutes. After 10 minutes, luto na ang ating adobo. Sana po ay nagustuhan nyo ang version namin ng adobo with patatas. Hanggang sa susunod na video at recipe, mga tamo!